Huwag mo hubaran, Brusing. Makita. Kita yung pututun. May short pa siya eh. Sa mga kagangoit, nagsundo kami ngayon sa galing kami naghatid sa banana. Ano yun, Mayura? Banana cake. Banana cake! Hinatid namin ngayon at ngayon dito na kami nagtambay muna kasi inaantay namin yung susunduin namin. Yung mga big boss namin, susunduin namin. Big boss literal. Mamaya pagdating, makita nyo yung mga susunduin namin mga kagang. Tambay-tambay na natin. Kasama natin si Mayura. Mayura! At mamaya mga kagango, alis tayo mamaya, magpunta kami ng ng SM. Mamudol na naman sila. May bubudolin na naman sila mamaya mga kagango. Mag-shopping na naman sila at mabudol na naman yung kasama namin mamaya. Pinaka big boss namin. Ang may-ari ng may-ari nitong sasakyan. Hey. Yo, dito kami sa SM. Shout out na. Shout out! Oo. Pili na si Mayura. Mayura. Oops. Baby, hinga ka na. Pili lang, pili lang. Oh, yan. Dito kami sa SM. Yo. Bet ko gantong kulay na ikaw. Hanggang dito tayo sa SM. Wow! Sumama tayo sa kanilang namili. Oops. Dito na, Madam Cheng. Oh, we got this song. Naman to skins. Oh, yay kila. Palmolive. Yan. Yan, maganda yan. Kel, hi ka muna, hi. Queen Dragon. Go, Kel. Tabi, Kel. Tabi. Sweet 14 mo Hello. Ang ganda ni Mia, oh. Ayan, Dishing. Ay, wala. Shopping. Oh, yan, si Madam. Sponsor ni Madam ngayon. Sigarito Dishing. Dari nakapili ka na po. Oy, may bata nawawala. Ay, ito pala, natulog. This is on. Natulog. Si Mayora? Huh? Tapos na. Hindi, ano? Nagkuha ka t-shirt? Ito, ano sa'yo to? Halika mo, Mayat. Yo. Shout out to my shout out mo. Mayora. Okay, shout out ka muna. Hello. Hi. Here you go. Shout out! Sino shout out mo? Okay, dito.
Yung mga friend mo. Si sino? Mayora. Mayora, sige, sige. Shoutout mo. Tanggalin mo, ano? Shoutout kay Mayora. Yung classmate mo, yung mga classmate mo. Shoutout mo. Oh. Yeah, shoutout ko nga. Sino yung shoutout mo? Hi. Shoutout mo. Jowa mo. Shoutout mo, jowa mo. Yan, si Bosseng. Yan. Oh? Abodol ngayon si Bosseng. Wow. Oh. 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 Hello, baby. Shout out kami, baby. Sama ka sa vlog ko. Shout out. Yun na. Oh. Shout out ka. Shoutout ko kay Gisa yung dulo. Oh, gulo daw. Ayun, antay pa kami sa binili. Ito ang mga binili namin. Ayan, mga sapatos. Ayan. Hey! Doon na sila sa cashier. Ayan, ayan. Relax, relax. Titi! Bebeng? Yung sapatos si Bea. Yung brick nito. Brick? Easy. Mga t-shirts lang. Ha? Ayan, ha? Nag-tiktoker? Kain kami. Hi, hi. Gutom na si Ikil, eh. Gutom. Gutom, gutom. Gutom man daw. Oh, what's up mga kagango yun? Pauwi na kami ba? Katapos na namin i-parking yung sasakyan. Kaya pauwi na kami ni Mayora. Ayun, naglakad kami mga kagango. Ito kami sa may Aurora. Aurora Boulevard. Yan. Oops. Yo, yo, yo! Dapat bawat. Kaya dito ko na tatapusin ang aking video. Please subscribe, share, like.